Pagkasalitaan ni Marlon nga napauluan, ina, Latina, may sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, nagkuyog kami, Manong Nemi, kini Nelson, nga office mate ko, nga napanimatendar iti short meeting para iti panagtrabaho mi. Gabotag kaopisinaan kami. Kaya di agawid kami, Manong Nemi, gabota saggansa kami ti kutse, jalatan kutse na Manong Nemi, tinagluganan mi, ta siyempre, pangkutungot alam ti kutse ka nga naiparada ti asideg ti opisina. Pagaman ta nagsardo. Abi sardeg mo pare. Pero aman tinak man ikan ti tulong dahil nga bakit? Ay na, ije, nakakasi. Palpalama. Naasi ka karigit palpalama. Una, so datrumbang nga kaasyan nga tulungan pare. Imadaman ti palpalama nga bakbak lang pangimsi ka. Oh, gusto no ko ma. Pag negosyo daw nga ti panagpalpalamada. Mabait lang nga. Ikan ti tulong. Sika, di ka mang Ted. Huwag na pare. Apay mat. Amo ka di mapanunot. No apay nga nagpalpalamada diyan nga bakit. Kaya siyempre, agpalpalamaga po tawan ti trabaho na, anang makapagtrabaho. Sa dinutayan, di kita anak na. Apay ipalubos na lahat ng kasat mapaspasama kayong kuha na. Diyan ka mo nga sumbatan na nita pare. Siguro pare, dakas daytang ina. Pag ko na makasta, kahit no saan nga dakas. Kahit no nang baling ko mga nasiyat nga ina, patsiyam ka di nga rin itulok, di kita anak na, nakasta't pagbanagan na. Di ka maawatan pare. Amok nga maawatan, di kahit ko sa wal. Di mo lakayat nga awatan. Padasim nga tuntunan, no apay nga nagbali na kasta tilangana, ken kasasad na. Bayam, tayo naktusalud-sudin ken ko na. Sige nga parang no saan ka mang Ted, tsak na tanong ti mang Ted, mabit lang. Hindi agsublin ni Nelson, Manong Nemi, intuloy natin nag-drive, kabayatan ng agis istorya. Oh, ano ti istorya na? Awang ka nun, di kita anak na. Tapay. Di asawa na nga eh. Kung na adan sa bali ng asawa, di asawa na. Kahit nang asawin, nabaybayan nga asawa, nabaybayan nga ina. Binaybayan, ti asawa na. Kung na tadamatan sa bali nga pamilya at asawa, kung na, itian niya nga rason. Dinamag mo no anyang rason, no apay nga nakiasawat sa bali, di asawa na. Diyak silang lutsutan. Siyempre, nagbaling nga na ulpit di asawa na at adala nga rodan ng sukat pa lahat sa bali. Baka imun una iso na nga nangaraming. Partner, Marlon, kasla, madlaw ko kasla dak guram itina. Kasla sa mga mong sakit dahil diyan nagpalpalama. Ang dahil ti issue eh. Kahit ko nga tuntunan, no apay, sa lutsud. Diyan ka muna, diyan mo si lutsud, no apay nga, insukat na ka iti sa bali nga babae. Ti asawam, diyan mo si lutsud. Ngayon no sikat, mang panunot, apay. O sika kumat lalaki, kaya? Sika kumata. Apay nga isukat mo, ni bakit mo iti sa bali. Hanggang itong isukat ni bakit ko pare. Ngayon apay nga dadag iti lalaki isukat dat sa bali. Kanyat magigapo. Kasparigan ko nga, dumdang to ti gundaway nga, mangalakat sa baling asawam. Anya nga ta rason? No saan ko nakayat ni bakit ko akit, gaputan nakaaramid siguro ti badi akit. Insina kon. Kasi siya, ti kahit ko sa wan. Apay ko mga isukat ti lalaki di asawa na no awan, ti mading aramid di asawa.
Alalaing ka nga, agiturong iti pasamak, pare. Ang Marlon, dapat kat may saka nga writer. Hamet, ba't nga writer? Siguro kat ang experience mo. May panggap ti kasta. Oh, apisan ka makuni, paring Marlon. Katsi ka. Nakadanam ka di, ti inam, itinapaot. Oh, naging ka na ita. Ada ni mother ko di balay. Isot mga ayawan ka na kita po ko na, anak potot ko. Nagasat ka. Nagasat ka. Tawari adda sawa ko, adda pa lang ni nanang ko. Ni tatang mo ngay. Natayan ni tatang ko. Iso nga nagasat ti anak. Nga, ori adda asawa nan, kat adda pa lang ni nanang na, nga mga asikaso. Nagmayat, di ba? Nagbayad. Isang araw nga nagastak. Nagasat ka nga anak. Dada pala ni nanang mo. Nga mga asikaso kayong ka. Wala ta ilablabaan na ka siguro. Tani bakit mo, ada business di bakit mo, di ba? Ada. Kaya sinungod agistimar di balayo. Kaya mga awiro, mga iwang karagitan na mo. Nilola ta. O, di nagasat ka. Nagasat mo di putot mo. Tada amada, ada inada, ada pay lula da. Idin to tadi kita daduma dita. Abos taon inada, awan peti amada, awan pay lulo da, awan pay lola da. Hindi na kakasi da. Apa yung datat nagbaling nga topic ta pare. Gapo ito tayo nga palpalama. Asa dun ayun digit anak na. Di mo tinamag. Ita ka nung amin yung pamilyada. Api saan nga mapan isuna iti may sa kadakwada. Kasi kininanang mo. Mano ka kakabsat. Talo kami. Abi nga sikat, imayan na. Abi sikat na nga lang nanang. Gaputa siya ti burdak. O. Abi nga dahil nga bakit. Abi nga saan nga mapanin di burdak. Nga anak na. Napigsa pa lang dahil no. Mangan ngusto. Maturog ngusto. Kaya nagdigos. Diba? Maestimar. Makatulong. Nga mapay nga dang katang-katang agpalpalama. Kaya damag gayam anak na. Anya nga rason. No apay nga saan nga kup-kupen digiti anak na. Isuna. Tsak man dinamagin. No apay. No si kakumati anak. Ipalubos mo ka din agbali nga kasi ti inam. Haan na. Gabuta nakapatpatig ti ina. Para kanyak. Nakapatpatig ti ina. Napatpatig ti ina ngam ti ama. Dakdakil ti akam ti ina ngam ti ama. Kituin. Tapi nga digiti anak dahil nga bakit iti ipalubos da kas jay ti kasasad na. Dakis digiti anak ka. Dakis digiti anak. Wano isot nagbaling nga dakis. Di ka maawatan bari Marlon. Kaslada naglablabasam. Ano kat istorya at biyag mo? Kaya no kahit ni istorya ka. Anda karbe nga. Kaya awat ba't mabaling ko no di mo kahit ni istorya. Nakadaanon ta nga saan ta nga napupuutan eh. Doon bigat lang yan pare, report ta. No, nyatihan. Nagmimitingan tayo. Wala. Siyaktot mga ramitan. Wala. Pamubla dinagang ko report ta nga doa. No, pirma. Thank you. Paring Nelson. Nakaroon. Nakalandet ko check. Paglugan na gawin ako. Bailiwakon kinibak ko. Nagraman na kiti doang anak ko. Sino kadkaduhayo ay? Ang kadkaduhami nga dati. Ang yung diya mo. Alis to nga mauma. Ang nga tirason no apeng at katulong mo alis tong mauma. Naungit ka? Naungit ti bagat mo? Amet. Naluko di kita anak mo? Amet. Apeng nga rod. Baka mo't no panggap mo kinkwana pare. Nakakasta pare. Anjak to pulos liputan ti asawa. Ken saan ka mahilig ka dagiti katulong. Ore no napintas ko mga katulong as pagarikan. Anang artisan na pagbayagan? Ita ka manin, itay ina. Itata katulong. Sigaman itanti. Mansok. Ano tirason no apeng nga awan tagbayag nga katulong yo. Kat saan kumot nga naunget. Hambot nga naunget ti misis mo. Hambot nga naunget anak mo. Pari tirason.
Ah, mahilig ti makichat. Tuno ko nagpakadada, mapan na makidate. Tuno ko itaray da. Nandiyan kahit ko sawan. Kaya igawid mo kami na. Muhunam, tap na maigawid. Imbas nga mapanti sa bali, sikan. Talay pagbaga. Sige na kon. Okay pare. See you tomorrow. Nakalugan ako ni Tikotsek manong na media agreeing di cellphone ko. Di asawa. Hello, sweetheart. Hello, yan mo. Sakit mo lang ka ni Nelson ito opisina. Apay nakalukat pala ito opisina yun. Meaning, dito nang iparking ang itilugan ko. Garahe. Nagkalugan kam lang gini ko Nelson. Ano pa ni matender iti afternoon meeting. Basta, ako nakmalan no. Da sa bali ang gapuna. Lordes ka. Tama pa lang ang gatap ka. Nakasapsapa pa lang oh. No narabiyo na ikaw nga takpay si Mang patakit so. Kamusta na kita anak ta? Barbaragsakan da John kinilili. Tapay. Kaya daman katulong tayo na. Tingatawan na pintasan di binilim. Saan nga napintas? Tama nga no itaray daw rin. Ano arte? Pangit. Kasan pangit na? Barbangisit, pandek, bulding, bangkis, sungrab, dakkel di bibig na. Si gamit si Dard. Apa ito kastat langanan, naladan. Pangit. Kawan na. No. Pangkis. O, sa sungrab. Sa bibigan. Sa kwadrado tropa na. Tayawan mo yung mga yat keng kuwana. Alam, may kakit din. Bakit, tinanak? Bakit? Bakit? Makobra nga ron. Kaya napigsamot pa lang. Naroon ka nung matirigan. So nga, siguro isod iti agpaot nga katulong tayo. Magustuhan nga rin iti anak ta. Lula nga dagos di awag na kinkwana. Kasta? O rin no saan nga natugyot? Hamet? Abay di mo kaya ti bakit ka natugyot? Kaawa na. At agab bakit? Kasta ka dito parang ipapamukha na kita bakit? Agad bakit? Ano ko mga alangment ng agat ubing? Agat bakit? Ati bakit? Agat lakay man tilakay. Imposible nga di alakay agat ubing. Agat lakay Apay nakaluto kayo, dinamag ko. Madama ti luto. Sino luto-luto? Iso na. Dati katulong. Sige nga rin, mayakan. Manong name nakalokat ti gate in sa rekulatan ti kotsek, iti garahe, may nagsinabat ti asawa. Kumusta nagmalmalam ti asawak? Ang problema, office worker, kitsi ka ngay. Mat problema ti pasit nga negosyo. Habat nga rin mabaling nga ti katulungan, no mapay tutuwa ti kita nakta. Ano diyang ayamuom? Ayamuom. Ayamuom ti adobo. Mayat. Magustuhan nga rin kita anak ta. Mabisin akong lola, kita sarkan kung ada. Makababising ka no di ayamuom na di adobuan na. O apay. Apay. Ewan. Ada problema, Marlon? Gapo ito dahil tangaya mo. Gapo, ang problema gapo tayo mo ti adobo nga karne baboy. Kasi nang makadamang namin dito
Iruar na tanda ka. Hanggang talaga tayo di kusina. Saan? Sige nga rin. Siyempre ka mga duwa man ang name iti kwarto mi insagana na dagiti pagsukatak. Tinulungan ak nang ikat ti long sleeve ko man ang name. Tagas ti dati nga raramidan ti asawa. Nadungo ka kanya na. Kuwan, nadungo ka mat kanya, sweetheart. Ti asawa, abdi pulo sa kopas ti pindas kan banglona. Anong tanong? Aramidan tayo tan. Imbas ganito rabi. Hindi ito'y agpagpatatarangan nagdigos. Tila bigat pa nagdigos ko, pa nagdigos mo. Dati mo't nga no, aramidan taga nagdigos na nga dua. Mahit nga ro direk na kay. Nagtutur ka. Mangan tapaitin na po, isa kan do, mangan na sa bali to makanan na rabi. Nakashort ka, nakasanduak, ka nakachinelas, manunemi, nakataster mat ti asawa, kidromar kami ni sila. Ay, di kayo ni Daddy. Daddy, kami naputan ti sasangpit mo. Sabi di yun ang ongor ti kotse. Aman, madang aman ngamin ti assignment may kinihating lili. Good, very good. Mabisyon kami. Mabiglaing takwa. Inakibagan kiniya na nasyon ta agidasarin. Anak ko na? Inanasyon, konsolasyon, syon. Isut lagan katulong? Mabiglang ha? Nana, agidasar kan? Tulungan kan kita mabisyan nga nang nagidobing kinadan ni Marlon ng asawa mamumitan nang ko manong nemi kaging ka mangigbin manong nemi ti agidas dasar dan ta nari hintay banganin sige tegar dan hindi kita ti bakit manong nemi nakadubog. Minsan na maiangat tila rupa na manong naming isarang kanya. Sabi nga ta. Nana, iso ni Marlon, ti asawa. Ay, kumusta kayo, sir? Kumusta ka, sir? Kung kapag nga, di nakitaan. Nung magsasalita ka iti tao, pagdo nga tao, masapul nga, eye to eye. Inyangad na ti ulo naman. Sige. Nakita ka tropa mo. Mga tingarotin. Siya kung manong name tinangida ulo ti ababa akararag. Kalpasan na mangmangan kami. Ay, nana, makisango kamat ka na kami. Ay, orisanin, ma'am. Damok ti gluto. Itala at kalpasan ti pangal daw nga rinugyak ti nagtrabaho kada kayo. Magisango ka na, kasta kami. Kasango mi ti katulong. Abi nga ti kagtungpal. Magisango ka nga nun. Sige. Abi nga min kaslaad ta kabuting mo, Lola. Hanggang nga kasto dati, nakaragraksak kami, nung kami ti kasasaritam. Apa nga daitan ni Daddy, kasla mabutbuteng ka. Ang kagbuteng ka ni Daddy, nasingpat ni Daddy. Sige, tugaw kit mangang ka, naglabay kan. Uy, honey, api kasla pa nagsaritam king kwa na. Natanggit di ulo na. Baga hanggang paot dito eh. Honey, sweetheart, apa eh? Nasilangan. Sumango ka, nagtugaw ka, mangangkan, nakabaybayad pa ilan. Hanggang tungpal ka dagos. Di natangkan ulo na. So nga, honey, lamangan ka, intumalpas ka mangan, madaman arwatan, indig mo dito, ingkaalan di kita arwatan, pumanaw kan. Honey, apa eh?
Ano nga aping magbagam? Api kas kagura misuna. Lourdes, jak kaya tinatanggan ti ulo na. Amo dahil talaga anak ta. One word is enough. Dapat kang kanahin ko ibagbaga kada dyan kinilili, di ba? Kit ibagakmat kang kuha na, dato katulong. One word is enough. No anat iba kami, isong palo nga dagos. Nalawag. Akin, okay lang. At kalpasan nga makapangang ka, gawid ka. Nga pa may takastani. Manganta yon. Pingin na pudot ti ulong daddy. Manganta yon. Oh, one word is enough. Awan na tago ni bay. Manganta yon. Digat na nga kamlatan, awan na kunuunin manong nini. Tsak pakidid mo na nga nalpas. Oo, api nga sa mo, inimas tinangan. Nalpas ako. Kapukad saan ka ng shot. Mang shot pailain. Tuloy ko itong sidain na ta. Mang luto ka pa si Kaip sa bali. Teres li dati. Tayo napalag na, mang prito ka di palag na. Pusit. Numabalin, hanga prito, tono. Di, agarunak pa lang. Ada man pagtunon dito ha. Nasa bali nga saan nga uri. Basta natuno ti kahit ko. Ay, at problema ta na po ti ulong. Basta. Alag dat arak. Iyagbunto langin sa jahardin. Dadapulutan ko, ha? O sige. Manong name, awan pati pulutan ko nga namintuhan nga timauga. Nga kami ti problema. Nangig ko yung bagat asawa. Nga imabay kanya. Kalbasan nga na ibabana, ni disuna iti labisaan, manong name, ti prenito na nga palag nga pusit, kaya ti pagsawsawan. Nangisangpat ka ti problema? Saan ka nangisangpat ti problema? Ngem, nasang patak ti problema? Anat nasang patang nga problema? Apit na dyan nakabasbasid lang nga basol ni nanasyon. Ti saan nga pa nagtungpal nga dagos ken ka. Apit na putot nga dagos ti. Dignam. Talangin para kakita ken ko anay tayo damo. Nagburbure ken ti dara. Hapay. Damo pa lang nga makita isuna. Apit burbure ta daram. Ano nga damo? Saan ko nga damo nga makita ito na ka bakit? Idadang puot ko. Nakita ko ni isuna. Anong kahit mo sa Indrobot na katin nagitarawatan na. Kayat kong makita nga rumor itigay. Kayat na ti pumanaw. Ngaming gawid ko. Kaya gawid mo. Awan amok nga basol na. Tapno papanawam. Dakkel ti basol na. Nadagsan ti basol na. Di ka mawatan. Dakas nga ina. Dakas nga asawa. Api amom. Kapot na iso ti dakas nga ina. Nanang mo? Marlon, nanang mo gayam. Api kas diya ti panang tratar mo kayong kuwan. Kapot na dakas ka rin. Managbaybay ang ina. Dalo kami nga kakapsat, binaybayan na kami. Nakaslaawan ang yaman. At nga pinanunot natin, bukod na ang pakaragsakan. Kasano? Hubing ka balay di.
Hindi panawan na kami ni Papa. Nga pa nagtrabaho ti abroad. Tap nga adad nga may saganaan. Tinarad niya ka masakbayan mi nga talong nga kakapsat. Imbati na kami siyempre. Iti asawa na. Ti inami. Ngayon niya tinaramid. Kabayatan nga awan ni Papa. Naglalalaki. Nabaybayan na kami. Naglalalaki. Di na kami nasikaso. At nga nakidanan iti lalaki nga makaitad kang kuwan at sapsapulan na nga nilasakan nga rasag. Gabuta awang kano ti asawa na tanapan iti abroad kadi na anusan ti kinaaram na ti lanta nga lalaki ti kadenden na nabaybayan na kami nga na. Hindi klase lang ina. Nga dadang pinanunot na ti pakaragsakan na bukbukod ngam ti ragsak ken panakasikaso mi kuma nga anak na. Baglaki din ta, dadalulo kinilula mi. Nga nangasikaso ka na kami. Ngam sa bali lang. Nukasta, nabaybayan na kayo. Liniputan na amayo, kad nabaybayan na kayo. Buwan. Nga doon harigat mi. Tikawan ti inami. Ngam at least, babayan ti amami nga nagsakad ti panagbasa mi. Iti kaaddanan ti abroad. Nakaturupos kami amin. Nasiat amin ti biyak mi. Iti likodan nga awan ti inami. Iti adda nga rodin nga nagawid nagpurgod ni Papang mo. Nagpurgod ni Papa, imasawan ti sabali. Diyo idi sinapol, tinayo. Abi ko masapurin misuna. Linaksid na kami. So nga kabela mi, ba't nga laksidet kayo na? Ala, sa mga ratamanson, tiwinong Sweetheart. Nadagsan di baro ko mo sang gadi. Nakadagdagsan. Nang rug iti makitak na dyan nga bakit. Kat saan nga sardin na nga dagsan? No di mo amo, di mamakawan. Pakawan eh. Ina, lati ina, sweetheart. Horaan niya tinapaspasamak baliktad man ti lobong ina lati ina. Nga nang mo isuna. Isuna siya kung tiyo mo nang pagpagahasikan ng kapalot. Ragregay mo tiguram kay kuwana. Tap no matan di babantot ti barukong mo. Sikamat lat nagkunang nadagsan ti barukong mo. Habi nga sa mga ragregay tiguram kay kuwana. Kat bigbigem nga isukat inam. Tap no mabang aral di barukong mo ken riknam. Ken saan ka agbasol ken nga po Diyos. Masoom dito ta sa mga napadasan tinapadasak. Lourdes. Uwen. Jack napadasan. Ngim napadasam. Tilang pa ng istorya mo ka talagang mali. Ngim. No kaya't ninanang mga sulnitan. Dagiti ato nga nagkurangan na kada kayo. Saan ko nakasapulan? Adan pamilya. Dagiti anak mo. Dagiti anak na. So mas dawak itay. Tandagos na nadagkatirik na dadyon kanilili ken kuana. So da pa hindi nang ibaga kanya ka mismo nga ni Lola, siyon, kabarbaro nga katulong kat ison ti agpaot nga katulong. Nakasarakam ken kuana. Impaskil ko dito gate, wanted housemaid. Isot imuna nga nag-apply. Sweetheart,
Apay nga sakit ko isuna. Kadyak kap kapinano. Apay nga kayat ko nga mapakawan mo. Apay nga kayat ko ngagtali na ditoy. Gabot na may sakmet nga ina. Nga rumbeng laing isakit ko ti padak nga ina. Diyak kayat nga dumteng to kaniya. Ngalaksidan dakdagitan ko. Please. Ay pagpagumukuha kaniya kan kaligitan nagta. Sa alay nga ina, kan amati kasapulan, dagitubing. Kasapulan da ti lola da. Awan ti niyam amok kadakwada nga lola da, kin lolo da kaputa na sapa kami nga naulila de mga kakabsat. Kasi ka, ada papang mo, di mo imbaga nga ada palagay nanang mo. Imbaga nga natayan. Gabot tayong bilang ko nga natayan. Diyan pag-aropel, ngayon sabat ti dalam eh. Nga dito pa iti mo na nag-applyan. Ayabak ni nanang mo. Tada kaya mismo teksarita. Marlon, ayabak paghasik ka. Sa mo papanawin. Kaya't kung agtali na Ed, ni nanang mo dito'y dan na tayo. Gabutan mo, nga na yung tiragsak di kita nagtaysuna. Pagbalinan ba't nga na yung tiragsak mo? Gabutan tilikudan, tinapahot nga panawin, nga nabaybayan kayo. Kahit antaysuna. Tapos solunitan na king ka, tinado na nagkurangan na king ka. Nabalhin ka di, ipaong ko dito isuna, tagsalita kayo. Saan ko sinumbatan manon naming timak der ti asawak nga simbrek nga di agsubli kaduanan ti kagurgurak nga ina. Idadada ni ti sangwanak manon nami bigla nga nagparintumeng ni nanang ni mamang. Pagawanan ako mahanak ko. Pagawanan ako ma. Saan kayang parintumen ka kasta? Lumay panaglag ko. Nadalaos mo na ka pa nagbabawi. Saan kang parintumen ko na? Nanang, nagtumbal kayo. Saan kang parintumen ka kasta? Nagtungpal, manong naming. Bakit? O, nangalak tugaw mo. Tapos nung makapagtugaw ka dito'y, sangwanan ti asawa, sangwanan ti anak mo. Nga sakti, agbaling nga saksi, di pa nagsalita yung ito. Apayanda ka. Kinapuno na anak. Kandigit kong daway nga umar-aribayan na. Nga luwas na nga sumangpad ka, manipod ti pisina, makita ka. Ta nakalugat, ti tawat, ti ridaw, ti kutsan. Basta rin matalyaw na. Kahit mo asawan, sikat ti masansan no ka magkitkitak. Nga magkitkita ka niya, kabayatan nga ururay, ti panakalukat ti gain. Buhay na lang. Nabayag na. Umanay lang nga lumakita ka, anak ko. Kat ba ti iliw ko kang ka. Nakailiw mo ka di binabayam nga anak. Hindi maamiris ko hindi kalabidot ko. Malagip kayo. Kailiw kayo. Si kalayang tasinag dito ay kada kayong nagkakapsat. Kahit ko kumawit na makita na hindi kakapsat mo.
nga madadamat iti adayo. Miso nga si anak, Marlon. Biing di inauna. Kaano pa'y? May sa peleng tanak yun di. Kapag nga di na kinasitgan. Awan turid ko. Naging ka nga. Sa kasdara kakas katulong. Pwede kang buteng. Nga makita kanto. Kasla inaramid ko itay. Nga nagburik na dagos ti darak ti makita ka. Bakawanan ang anak. Bakawanan na. Kay kanak ko, matikong taway ko, nga magsulnit ka na giti, ano nga nagkurkuranga kada kayo. Kada gito yung udin nga panahuan ni tibiyag ko. Marlon, inalti na. At ay so na nagpagpakasikan ka pakawanan. Di ba, kadi narigreg, tiguram kan ko ano. Sana kas ka rin na, Lourdes. Pues, hamungar ti papapanawan ni Suna. Tadakkel ti pamatik, na ti panagyan ni nanang mo dito'y. Babaan ti na siya at apanangasikaso na kadagiti. Anak ka. Ken ti pa nagserbi na dito'y. Dakkel ti pamatik nga maininot to margareg ti guram ken kuana. Sige. Again dito'y. Agamak no kasta Marlon. Nanang, agyang ka dito'y. Handa kayo ng papanahon pa ti anak yo. Kat me, aramidan nyo ti amin ha. Tapno di kasta kata. Awan ti saan nga magustuhan ti anak yo. Siyempre ken ti bakit manong name ti uneg. Hindi to tayo tuloy mi ti asawa ka ni Lourdes na nagsarita. Ngayon tuloy ko magtiminom. Kada marik namin ta, sweetheart. Lumaglagan, di ba? Lumaglagan. Malam-malam ba si cellphone ko, sweetheart? Ada di kwarto. Bawit lang, nga rin nakalain. Pwede yawat na kanya ako di cellphone ko, manong naming sinapol ko. Ti number. Ni Edgar, ti Adjek. Simong pa. Kuya Hapay, kumusta kayo? Kastoy. Kada kayo ngay. Edgar, asa mo ka di malagip? Asa mo ka di malaglagip? Ni Mamang? Abay ko bang malagip ko? Awang ka dito pakalaglagipam na ada makita mga ina. Kas makinam ko man ni misis mo, kit may isang ina, ada matin may isang anak yo. Ina. Di ba? Siya kami lang din ng ibagamanong kasilaawan ti amuti nga word nga ina. Abay na lagip mo ita. Gabuta masangwa ng kariti Mother's Day. Amo ang laglagip ni Mamang? Awan. At day so na ito eh. Hala? At ka di pala nga biyag? Nagkasabo lang kami ti katulong kahit iso itinera na nag-aplikar, inawat ti asawa. Magustuhan di kita anak ko.
instinct lola dagayam nga pud no isuna. Ket nagburik ti dara ka nakakita kang kuana nga madara ito yan asawa kapag yung nga ang mga palpalag ang tiriknak. Nga mga lalo ko'y tiriknak tapno awatek marin ngayon. Kaya dalatakan ka. Agyan dito ni nanang, ni mamang, nakasakad ka duhamin to'y. Akas kadgaduhamin, siguro sa amin nga may bilang kakatulong dito kat member ti pamilya. Ipakamok lang kata kayo tapno makas pagarin anya mat panggep yo. Mabalin nyo ba't nga umay kitaan dito bakasyon kayo. Tsik masang umano. Kung nasaan kat makasarita yo. Tawagan dak. Kadito ko kengkuhan ti cellphone ko tapno makasarita yo. Awan, tsaran ko anak nga. Awan, teres ko ka rin. Bahala ka no, pag yan namin sunod ita. Sige manong kita dobra. Okay, kahit kulay pakamukha na kayo. Gar, just in case, mamiris yung katrumag-unay nga mapakawan nyo isuna. Inalatiin mabalinta ka kontakin. Yan sa runok akinuntak ti bonsumi nga babae, manong naimi kakaiso nga babae ni Mickey. Hello, kuya. Kumusta ka, Mickey? Kuya, okay. Ang kumaday padawag kang ka. Anadjay. At damit lang yung napitpitik tiyo sa klod ko. Masikog kahon. At ang tumid lang matan anak mi, iti asawa. Very good. Problema yun iti, aping nga di ka pilag-anak, di ba? Adan. So, akong problema min. Sige, ada problema? Akong pa na yun, di kiti duwang putot mo. Panggap kong harap na yun, okay, tatalo. Okay. Hamo ka di malaglagip ni mamang? Kuya mo. Ang kumalagip, ang impalagip mo. Kasi dagan di Mother's Day. Kaya may sakto tumatang na Mother, di adan Happy Mother's Day ko na tumatang kanya. Di mo to ka di kahit akablawan ni mamang ti Happy Mother's Day. Kasano ko ba? At darito balay. Kasano nga napasama? Inistoryak manon name. Bahala ka. Kahit ko lang ipakamukha na kayo, Just in case, nga kahit yung makasarita kin makita isuna, tawagan nak lang, puno may ka lang dito balay. Nalang pamarami makita kin kuha na. Just in case nga rod. Baka maamiris yung inalati na. Bahala ka manong mo, napakawan mo ni Sona. Sige nga rod. Okay, bye. Ini-speaker ko manong naming at nang nagdasawak tinagsasalitaan. Nagyamanak, sweetheart. Siyempre, rumbang loo na yung mga amon na kapsat mo. How about your papa? Or sa hanang naskan pa yung baga kini papa. Sa bagay, hanamat akapkapin ano ni mamang mo. Nadikit na kayo akit, anak na kayo. Inayo isuna. Kahit ko ni paturog. Naturog. Hindi pa agdiwos nga dua sa runota. Sikat nang ibaga itay nga ikampay ti ading ni Lily. Hindi ka rin, sweetheart. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami kini Lourdes kada di nga rabi manong ni minangguro na kada inom ko. Kasla awanan tidagsen kandagan ti barokong ko. Iso nga iti kabigatan na manong nemi saan nga nasken pay manong nemi ako naktinagem ko nga oray paot nga panawen nga pangrigrig ko ti gura nga naiyapon ti barokong ko. Ili makariingak awanin ti asawak. Adan iti kusina nga mang tultulong kini mamang. Mamang, Marlon anak. Siya konti mo nang imbarakop ken kuana. Advance Happy Mother's Day, mamang. Yaman anak. Yaman anak Marlon.
Nagyaman na. Nagyaman na, Diyos ko. Mama, pakawalan na kami, mat. E di ba nang gurgura mi ka? Makawatan kayo, anak. Tas sinong amin saan nga gumura, iti kas kaniyak. Ngawan ti sa bali, di pinanunod ko, di bukod ko, apakaragsakan. Yung sambay na lalo ti amin, anak. Kahit kung sulnitan, di kita ito nagkurang ka na kayo. Pinakaamu ako na Edgar kini Mickey. Kadagal di mamatik, mamang. Maragrig mat tigura dahil ti baroko. Maragrig mat iti barokong datigura kanakan ka. Maamiris lang to ti kinapod mo. Kahit kung makasarita, ida. Andun na bilatan kang sarita yo. Kapag busy da itay. Bigat. Sumrig da ito trabaho da. Doon rabilangan. Alawan na lang. Alawan. Kailangan din. Ituloy ang arutin tagtrabaho. Ito taliyawag talikodak manong nami at dadagiti duwang anak. John, Lily, ni Lola yo. Podno nga Lola yo. Noin, Daddy, Mami, imbaga ni Mami Drabi. Kat maragsakan kami, Daddy. Tanak tami ti panangarakop yun kini Lola. Inistorya ni Mama, ni Mami, no niya nagitipas baso ni Lola kada kayo. Kitigyaman kami eh. Pinakawan niya ni Sona, ni Lola. Kat siyempre, naragragsak kami man itan. Kapatapudpud no gayam nga Lola, tawawakan mi ti Lola. Napakawan matlaeng manong name di kakapsat ko ni Mamang. Kahit nagtalinaed ni Mama, iti sidong mi manong name nga napintas met di kasasaad na kapata. Manipod iadda kada kami, si Malunat, Pimudaw, sila datay hamat unay makuna nga nataingan. Dati nga kapinpintas di inami manong. Nga ka po na, no apay nga ado di kiti ng sulsul. Isog kang kuha na, idi awan ni Papa, tanapan iti haprod. No minsan manong nemi, no gwapo ka, damat pagdaksan na, no napintas ka, damat pagdaksan na. Yeah? Awang ko kung nga iti ka, dati nga ka, gagangi ka saan. Yung moremet, no naman, hangka unang gwapo, no talagang arabid mo ti saan nga na siya, at kastamat digiti ko. No nasingpet, no napintas ka nasingpet, nagwapo ka nasingpet. Nagsubli manong name dati nga ayat amarik nami, iti inami, agas mat iti pa nagsubli, iti inami kada kami, ngagsaserbi, iti likodan, nga nataingan. Napigsapay lang. Kasi natay itad ni Apo Diyos ti gundaway, nga napigsapay lang, tapno, masulnitan na, digiti nagkurangan na kada kami. Paspasyaran na kami. Mapan kini Edgar, mapan kini Maki, tunukan umay maten kata kami, adad ta kami ti pagtalin adan na nagsibod nga rod manong tagadtoy kami. Dito nga rod ti pagkasaritaak manong lemi kadagyaman unay ti laing mo nga nang ibasa ket sapay ko ma. Tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag karigiti padak nga nagdingeg ken nagbuya, more power to your program. Tinga dagyaman nga pagaya mo. Marlon. Thank you, Marlon. Thank you, mat kadagiti nagbuya.